Mabuhay! Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Appear tayo! Oh, kasama ko ngayon pala. Woolley! What's up guys? Mabuhay Pilipinas! Welcome sa isa pang Puting Pinoy vlog. Sa isa pang original collab, Dwaine x Puting Pinoy. Right now, mga kakampi, mayroon tayong napaka-special na paghahamon. Kung saan, titingnan natin kung sino ang sino ang mas magaling mag-Tagalog. Kami ni Dwaine Woolley! ay isang team versus isang tatay. Isang French na tatay. Panoorin nyo hanggang dulo para kayo ang mag-hotdog kung sinong mas magaling. Pero bago natin simulan, huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. At pagkatapos ng video na ito, punta kayo sa channel ni Dwaine Woolley! at sampalin ninyo ang kampana niya. Sampalin nyo ang nanlaloka sa'yo. Tatay versus... What? Oh, dad bods. Here, Puting dad bods. Maraming nagsasabi sa akin pag nakita nila ako sa personal. Sabi nila, oh, mas mas payat ka pala kaysa videos mo. It's like, talaga? oh, weird. Yeah. Yun ba? Alright. Marami din nagsasabi kay Shanta, ay, ang ganda mo pala. Sabi ni Shanta, bakit? Pangit Oh ba my sa video? God. So mean. Sometimes, man, people and their filters, you know. Sisimulan na natin to, mga kakampi. Alright, let's go! Papa? Maganda din pala siya. Always. Okay, so today I am with Hugh Jackman. I'm with my son. Say hello. Hello. Na-stress po kayo? High level, oh. No? You're cool? Heyo! This is Leah with an H. It's Leah avec un H. Et je suis... Kung tutusin, napaka-astig ni tatay, no? Like, yung pagbikas niya. Oh, Stig si tatay. tapos nakakatuwa pa. Mon père, qui est algérien. Oh, Algerian. Papa, Okay. sa video, Papa, we're gonna speak in Tagalog, Taglish, un peu de français, mais surtout Tagalog, kasi we are going to see how Filipino you are. When did you first visit the Philippines? Magtatagalog ako tapos mag-English Ah, sige, mag-Tagalog na. Ang galing. Kailan po kayo Ang galing, pumunta no? ng Pilipinas? Wait, saglit lang. Dwaine, First time. gayahin natin yung yung sinabi niya. Magtatagalog ako, ikaw nag-English pa. Nagtatagalog ako. Ikaw nag-English pa. So, sino ang nanalo? Contest pala to. I guess, siguro, pagdating sa pagbikas niya, talo talaga ako. Parang matagal na siya dito sa Pilipinas. before your birth, bago kang naganap. 1993. Oh, naganak! Wait, sinabi ba niya naganak? Bago ka naganak? Bago ka pinanganak dapat. Before your birth, bago kang naganap. Naganak. Yeah. Okay, so that's a point for us. And I'm gonna show this every now and then. Oh wait, I think we should give him a point though. Dapat pagbigyan natin siya ng point para sa pagkabikas niya, no? So, tatay has 1 point as well. Saan sa Pilipinas po? Dito lang kami, sa Bienang ko, sa Metro Manila pa sila noon. Wait, dito? Las Piñas! Nasa Pilipinas kaya sila? Ah, Siguro. Okay. Yung accent niya Dati pang marunong matanda. po kayo Yung mag-Tagalog po. Tagalog Yeah, ng yung matanda. Oo, Pati yung diba? boses niya, parang gano'n. Gano'n siya magsasalita, parang matandang Pinoy. Yung makasalubong mo na nagtatagay sa kalsada. No, even English, hindi ako marunong. Since Oh. 1993, Ang ilang galing. beses po kayo bumalik sa Pilipinas? Pag nag-umpisa kami magkayanan magbiyahe, yearly, kapag December, o Christmas occasion at New Year, dahil New Year, sabay din big time sa akin. Pero, Dahil? Pati accent, kuhan-kuhan. yun nga, Oo, sobra, no? 31. Woohoo! Magpapakita po ako sa inyo ng picture na vegetable na Pilipino. Oh, okay. Ito na, Dwaine. So this is gonna be where the contest really gets started. Aminin ko, hindi ako masyado kabisado pagdating sa mga pagkain ng mga pang Pinoy. Like, ikaw, Dwaine, Ako din, kumusta parang naman?
Yung sa akin kasi, mas una ako mag-Bisaya at Tagalog. Okay. Bisaya at saka Waray before Tagalog. So minsan, halo-halo yung salita ko. So, Masarap yan. Masarap pala ang mga salita mo. Halo-halo Masarap. kasi. corny mo. Okay. First, ano pa yan? Sayote. Ah! Pinas. Pero alam ko na Magaling. sayote yan. Alam ko. So Sayote. walang dagdag na mga points dyan. Sa'yo na lang yan, te. Saan ko kinakain? Saan po? Sa kusina. Kusina. Anong Palabiro din. Tinola. Tinola. Wala. Ang bilis ha. Oo. Sige, next video. Second vegetable. Sitaw! Pwede pang sinigang. Pwede pang pinakbe. Oo. Kare-kare. Yadobo. Kare-kare, di ba? Ito po. Kare-kare pwede din. Oh, ampalaya. Oo. Ampalaya, di ba? Ampalaya Ampalaya. ata, oo. Tingnan natin. Ampalaya. Okay, cool. Ayan. Oo, yan. Pwede rin talaga sa pinakbe. Ito po. Okra. Okra. Baby's finger. Oh, hindi ko alam yun. Ito po. Okra. Ako din. Hindi squash. Alam mo? Kalabasa. Tingnan natin. Tagalog po. O, Filipa. Sabi niya squash. Hang on a sec. Anong bang tawag sa Amerika yun? Squash or pumpkin? Yeah, squash din. Pumpkin is Talaga. different. Dito kasi sa Australia, pumpkin yung tawag namin. Kalabasa. Oh, Yeah. okay. He got it. But we were still way faster. Ano to? Kangkong. Oh, hindi ko Oo alam nga. yan. Kumain na ako ng crispy kangkong. Masarap yun. Bibigyan natin siya ng 2 points kasi may mga alam siya na hindi natin alam. Oh, hindi. Gulay? Malunggay. Yun. Dahon. Dahon yan. Malunggay yan. Dahon ng lampu. Hold up. Hey! Malungga. Malunggay. Malunggay. Oh, ito ba yung singkamas? Hindi. Singkamas. Siguro. Singkamas. Sige. Parang labanos. Sa kumasabi kang S. Yes, I was right. Yeah. Singkamas. That's an extra point for putting dad bods. Here's a score update. Final results. So, 14 out of 15. Wow. ang Nobody's galing. perfect. Nobody. Sino kasama mo? Wait. Ano ang magaling? The question is, ano ba ang mga bagay na gustong sabihin ng mga nanay? Bahala Ano ka bang mga dyan. bagay? Uy ka na. Kain ka na. Tapusin mo yan. Linisin mo yan. Wag kang makulit o ibigay kita sa mga puti na yon. Oh, kaka-computer mo yan. Si Shanta, mayroon kaya siyang mga sinasabi na parang stereotypical mom? Kain na intro. Oo. Uy, what are you doing here? Anong kinakain mo? Pero kasi baby pa siya, di ba? So, Oo. Hindi I siya feel like that's nakaintindi. pretty basic. Yeah. Minsan sinasabi ni mama, ay, anak ng kabayo. Oh, yeah. Or anak ng Akala ko pusa. sa buhay Ng kabayo. mo. Yeah. Oh, okay, Dwaine. oh, Yung 4 na paborito mong pagkain pang Pinoy. kalderetang at baka. May dessert dun sa Visayas, tinatawag na miniknit. At Or ginatang ginataan. bilo-bilo. Yeah, yan ang paborito Yun, ko. adobong manok, syempre. Bicol Express. Pero depende sa luto. Minsan yung ibang luto, parang kulang sa lasa. Sa akin naman, ginatang bilo-bilo, adobong baboy, menudo, kare-kare. Wala ng manok. Tinanong mo. Tinola. Ay ba, may ad. Hi, Mark. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Third dish, Barbecue. Oh, barbecue, masarap din. Filipino barbecue. Yeah. Si Kuya Siyempre. difference. Pero yung barbecue, yung local. Oh, yeah, siyempre. Adidas, pwede. So, Kumakain. Yung isa hindi ko na-try. Pero Betamax. So, nag-try ako ng Betamax. How about Adidas? Kinakain mo ba? Chicken feet, hindi pa.
Pangapat. Balot. Balut. Balot. Alala. Gusto ko din balut. 5 names of Filipino artists. Oh. Artista. Dolphy. Okay. Dolphy. Ikaw. 5 artista na gusto ko. Oo. Si Piolo Pascual, Jody Santa Maria. Sa tingin ko si Jody Santa Maria, magaling siyang actress. Like, marunong talaga umarte. Sa TV series na Pangako Sa'yo. Si Empoy, Alessandra De Rossi, Alan Kay. Okay. Talaga, mabait siya actually in person. Ako naman, kung tutuusin, wala akong masyadong alam pagdating sa mga pangalan ng mga iba't ibang artista. Pero yung mga kung sinasabi lang natin mga sikat, I guess Alex Gonzaga isa siyang artista. Yung musicians ang mas alam ko, like Rico Blanco, Jay Contreras, Chito Miranda, and then Easy Mel. Easy man. And also my crush. Ano ba ang pangalan niya? Carla Ocampo. Oh, I'm sorry. Wait, I changed my mind. Fernando Poe Jr. Gusto ko siya. Okay. Idol. Si Chi. Si Bad Boy. Acid Padilla. John Estrada. Yung John movie na Estrada. gusto niya, yung una nakita ko si Asong Kali. Asong Kalye. Sounds like a great movie. Pag natindihan mo yung Pilipinas. So symbolic. Ngayon, isang direct, Sino pa? Brilliante Mendoza. Okay. So, pagka Brilliante sinabi ko Brilliante Mendoza. Mendoza, meron isang active na Hindi ko pa siya new generation na kasama siya doon. Hmm. Yung bata, si Coco Martin. Palagay ko, Ah. Brilliante. Meron isang artista, hindi ko matandaan yung pangalan, pero yung si Mr. Suave kumbaga. Asong Navarro. Si Bong. Gusto ko yung style. Navarro. Ako si Mr. Suave. Ay, mag-ahit ka na. Para bigote na lang. Tapos Mr. matitira sa Suave. mukha. Maging Mr. Suave ka na. Oh my gulay. What do Filipinos always do with their face? Yung dalawa, point with your lips, and when you say yes, you just raise your eyebrows. Mhm. And then kung hindi mo narinig. Oh, you don't understand? Yeah. Of the Philippines. Jose Rizal. National Hero of the Philippines. Oh, oops. Kung sa eskwelahan, siguro, kay Jose Rizal. Yeah. Big respect Yes. kay Jose Rizal. Kung bago mag-Jose Rizal, meron din. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Kailangan ng mga Spanish. Yes, nasa board game ko yan. Si Lapu-lapu. Philippines, Describe the Filipino flag. blue has freedom, white Bam. Si Lapu-lapu, and red. You Laban. know. Oh, Lapu-lapu. ayun. Sa, Freedom and peace. Yes, Lapu-lapu. What are the favorite hobbies? oh, basketball. Basketball, syempre. Inuman. Parlor Tambay. game. Videoke. Yes, video game, malaki yun. Tapos, Chinese character. Pero pambata yun. Mhm. Yung mga talon. Ganun. Yun. Oh, ano ba Jack yung Stone. ano ba yung sikat na laro ng mga bata? Pantitero, something like that. Pag walang pamilya, hindi kaibigan. Ha? Pantitero. Patintero. Yeah, yan ang laro, I think. Partout à Manille, quand maman elle nous demande d'aller là, nous on n'a pas envie d'aller. Shopping? Shopping! Hindi. Kailangan kami talaga sumama kasi mamayang gabi, out tayo. Ala. Mahilig din mag-amin, labas, at mag-inom. Mag-inom! Yan, alam niya yan. So, ano yung symbolic drinks ng Philippines? Yung favorite drinks? Hinebra, San Miguel, Well, depende. Pulang Kabayo. Yep. Drinks? Well, depende. Pag maumpisa, tatanong sa'yo, kung nasa kayanan, kung tayo-tayo lang, beer na lang. Kung beer na gusto ko dito, yun na. Kahit yung mga sagot niya, pang tito. May konting kayanan, hindi hard. Kung hard, pwede imported, pwede local. Emperador, Isa na discover, Panduay, Lambanog, dito sa loob ng Philippines, meron kanila Tubo, kanilang, Tuba.
Dito sa South, sa Batangas, Lambanog. Yeah, lampanong. Si tatay, taga Chaong. So, na-experience ko yung Lambanog. Baka nagustuhan ko. Parang pusong Pinoy kaming tatlo ng mga Kakampi. Huwag kalimutan na tingnan yung channel ni HeyoLeah. Well, mga Kakampi, maraming salamat sa panonood. I feel like we'll just leave it as a tie, I guess. Atay, maraming salamat, Dwaine, for stopping by dito sa channel. Let's do it again. This is Yes, for sure, man. may gusto ko pang sabihin. Maraming salamat sa panonood sa video na to, mga kakampi. Ayun. Yan. Thank you so much, guys. Salamat sa suporta nyo kay Jared. Yes, kasi nangangailangan po siya ng pera ngayon. Kaya panoorin nyo na ang mga video niya. That's so true. Please. Punta kayo sa channel ni Dwaine Woolley at sampalin ninyo ang like tsaka kampana niya. Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana.